Pangarap mo bang ma-experience ang White Christmas? Dream no more dahil dito sa Pampanga, makikita ang isang mala North Pole na pasyalan sa lungsod ng San Fernando. Noong Biyernes, October 6, binuksan sa publiko ang Night of Lights, Christmas Village at Park ng isang hotel resort na may temang Wonders of Winter. So dinala po namin ang North Pole dito sa Pampanga, particularly dito sa San Fernando. So bago po mag-Disyembre, mas marami pa po kayong makikita dito sa loob. Ang pasyalan nagiging mas realistic pagsapit ng dilim dahil pinaiilawan ng napakaraming LED lights. Hundreds of thousands of lights o baka umabot pa tayo ng millions kasi magdaragdag pa rin tayo dito. May parade of mascots mula sa mga Disney princesses, Mario Brothers, Cocomelon, SpongeBob, Santa Claus, at superheroes gaya ni Spider-Man. With great power comes great responsibility. May unicyclists, jugglers at stilt walkers. May face painting pa at marami pang iba. Saan man malingon, Instagrammable. Christmas feels sa hilera ng mga candy canes at tabi-tabing Christmas houses. Para sa mga bata po, nag-enjoy sila. Ano masasabi nyo? Maganda. Maganda. May nightly shows din. And cart ng cotton candies at mga food carts. At sangkaterbang food choices sa food bazaar kung Tom Goods na. May mga inihaw, tusok-tusok, fruit shakes, chicken, donuts, chicharon, bibingka, siopaw, siomai, at marami pang iba. Sa mga nagtitinda dito, syempre mga local. Yung iba nga, employees pa nga. So syempre, para mas makatulong tayo sa kanila, dito lang sa mga taga San Fernando, yung maliliit na business. But wait, there's more! Dahil sa North Pole section ng Christmas Park, sasalubong naman ang mga snowmen, reindeers at mga polar bears. May mga dome of white leaves, white carpets, white Christmas trees at iba pa. At isa nga sa mga inaabangan dito sa park na ito, itong kanilang snowfall na nakaschedule every 1 to 2 hours na tatagal hanggang 30 minutes. Ayon sa mga organizers, safe naman ito sa mga bata dahil hypoallergenic itong mga snow foam at hindi rin masakit sa mata. Kaya super enjoy lahat ng pumunta, lalo na ang mga bata. Merry Christmas! Nag-enjoy ka ba? Opo! Bakit? Masaya po! Okay lang, masaya po, enjoy! Sa halagang 50 pesos lang na entrance fee, ma-enjoy na ang lahat ng ito Monday to Sunday mula 5 hanggang 11 p.m. See the place, to enjoy the place, yeah. I mean, the food is great, the lights are great, you have all the different characters. What you've got here is really great for a normal town, and 50 pesos admission, it's really great. A lot of stuff to see. Naisip namin na makakadagdag ito para talagang maisara na natin na para sa atin na lang talaga. Wala nang ibang pwedeng mag-claim na atin talaga ang tradisyon na to na magiging Christmas capital ng buong bansa. Ito na ang ikatlong taon ng Christmas Park. Una itong binuksan noong 2021 para kahit papaano makapagbigay ng saya at pag-asa sa gitna ng pandemya.